alam mo, mabigat na laban ito, no? Yung Rigondo, sabi ko nga, he has the style to make Casemiro look bad. Ang pag-asa talaga ni Casemiro dito, kung gusto niya manalo, talagang do not follow the pattern of Donaire. Pero ibang klaseng boxingero naman si Casemiro compared kay Donaire. Si Casemiro, dinidikitan ka talaga. Ha? Didikit siya sa'yo at yung kanyang mga suntok, maiksi lang, pasikwat lang, pero malakas. Kailangan huwag ma-mesmerize si Casemiro ng boxing style, counter-punching style ni Rigondo. Because Rigondo, sabi ko nga, he does not do anything spectacular. He sticks to the basics, which is actually very dangerous. Ano? Yes. Very dangerous itong pag-stick niya sa basics. He can easily win this fight by decision. But I'm pushing for Casemiro. I want a late round TKO for Casemiro. Dahil alam natin may edad na itong si Rigondo. Pero tatrabahuhin po ito ni General Casemiro. Slow starter si Casemiro. Simula pa lang, nakikita mo na yung jab at counter ni Rigondo. Minsan, reckless pumapasok si Casemiro. Nakikita mo na yung 1-2 counter ni Rigondo. But Casemiro is tough as nails. He will stick to you. Sabi ko nga, di ba, didikit siya sa'yo like an additional chest hair. Like a deodorant. Didikit siya sa'yo. At bigla ka niyang sisikwatin. Yung ginawa niya kay Zolani Tete, nakita mo, alam ni Tete, pero didikitan niya. Hindi makita ni Tete. Yung pala, nasa ilalim lang niya. Biglang sinikwat siya. Ano? Yun ang style na gagawin ni Casemiro kontra kay Rigondo. Ang problema lang, sabi nga natin si Rigondo, talagang ano yan eh, yung style niyan, sabi ko nga, parental guidance, ibig sabihin magulang. Ano? Magulang ang style niyan. Ano? So kailangan ang style ni Casemiro for adults only. Ibig sabihin unadulterated, talagang todo ang pressure. Ano? Dikit, huwag mong hayaang i-dictate ni Rigondo ang labang ito. So I still like Casemiro, probably by a late round TKO. Pero pag ito na-mesmerize siya, na-hypnotize siya ng counter-punching ni Rigondo, it could be a long night for Casemiro. So kinakailangan trabahuhin niya itong Cuban legend na ito. Alam mo, Tony, nung huli nating pag-uusap, no, lagi tinatanong sa atin ng fans, marami nag-comment, bakit daw ba pa na yung banggit sa atin, nung, bakit daw pa na yung banggit ko ng jab nung huling laban ni ano, Casemiro na 27th round, 0 landed. Kaya ako po binabanggit yan, mga kaibigan, kasi po napaka-importante niyan. It's one of the basic tools na gagamitin ng boksingero para so he can get inside. Now, when you have someone like Guillermo Rigondo who fights on the outside, kaliwete, okay, General Casemiro would have to utilize his jab to get in and land his punches. Ayun po yung dahilan nun. Hindi yung dahil lang sa wala. Kasi kung papasok dito si Gianriel ng bara-bara, yun nga ang sabi ni attorney, baka ma-mesmerize siya sa counter-punching and movement netong si Guillermo Rigondo. At kahit sabihin natin na 40 years old na to, attorney, I think it's just fair to say na fresh pa ito, no? Hindi naman tumanggap ng matinding pagbugbog sa kanyang karir. Hindi naman. Doon lang siya na napahiyak dito kay si Basil Lomachenko. Yes. Doon lang talagang nasira. Alam naman natin, ibang klase naman talaga yung Basil Lomachenko. Ano? He's a cut above the rest. Ano? So, this will be a very tough fight. Sabi ko nga, maaaring from a marketing angle, hindi ganun kabenta. Pero style-wise, sabi ko nga, interesting ito. Chess match ito, the way I see it, the way it could turn out. So, very intriguing fight pa rin ito. Pero sabi ko nga, if you drop this for Donaire versus Casemiro, I will take Casemiro Donaire any time of the day. Mas gusto ko yung laban na yun. Miski yung Donaire kasi Donaire Rigondo, ayoko rin eh. Ayoko rin eh. Di ba sabi ni Rigondo, ako na lang labanan mo. Iwan ko si Mero. Ako na lang. Hindi rin palatable for me. Hindi rin palatable for me. Mas gusto ko pa rin yung Casemiro versus Donaire. I think this fight, had it pushed through, it is a fight that we could have been proud of. Yes, I agree. It could have showcased the best Filipino fighters. Kasi magkaiba ang style nila at parehong magaling. So, ang ganda sana. Magiging epic. It could have been the best all-Filipino world title fight, in my opinion. Kaya lang, sabi nga natin, wala eh. Right now, everything is in limbo. Maghintay tayo sa susunod na kabanata. Yes, totoo nga. I mean, greatest Filipino fight of all time. And given their styles, no, attorney, easily fight of the year candidate sana. But now we're here. Oo. Totoo, diba? Yun. I agree with that opinion. That could have been a fight of the year candidate. Tama ka?
Sayang-sayang. And ngayon, we have to live with the what ifs. Now we have to live with the uncertainties. This is what we get for now. And we just, you know, like I said, just live with it. Attorney Ed, maraming salamat uli sa iyong oras. At alam ko, umorder ka ng pagkain. Baka malamig. Microwave na lang. Oh. Titinan ko itong manok ko. Kung i-under ko ng bada drug testing. Palagay ko naman okay na to eh. Palagay ko clean itong manok na ito. Ano? Wala naman sigurong problema. Hindi na kailangan i-under ko ng bada drug testing. Pwede nang lamunin ka agad. Maraming salamat sa oras. Maraming salamat, kaibigan.